nagtatanong kung paano gawin ng rapid backfire, ganito lang yan, madali lang yan. Itong yellow dito sa 86 at 85. Yung dalawang yellow kahit magkabaliktad na yan. Tapos itong black, itong 30 papunta dito. Yan, sa black na yan. Sa black. Tapos itong red. Itong red. Dito. Switch. Ang switch nyo ay dapat ay on-off. Kahit mga 3-way switch. Ang gamit ko lang ay on-off. Ito namang isang galing sa switch. Papunta dito sa positive ng battery. Yan. Tapos ito namang black na galing sa interrupter relay. Papunta din dapat dito sa negative ng battery. Tapos ito namang 87. Aring 87 nyo ay sa pulser ng motor. Ang gamit ko ay Barako. Ang kulay ng pulser ng Barako ay green. Tapos ito naman 87. Yan. Punta na yun sa pulser. Yan. Nakabit na yun sa pulser. Doon na po nagtatapos ang ating paggawa ng rapid.